guys, good evening. Ayan, thank you so much guys sa lahat ng mga nanonood dyan. Ayan, unboxing ko tayo. Bili ako ng brownie na powder. We have a blue and pink. Ayan, super mabango siya guys. Ito yung ginagamit nating bagong sabon ngayon. Hindi na kailangan ng downy kasi kumpleto na siya. Tumili tayo ng Mizuno na medyas. Ayan. Mizuno. Ayan. Regalo ko sa anak ko guys. Tapos pumila ko ng tights. Kasi magsa-summer na. Maganda yung tights ko. Sa mga dress lang. Ayan. Nakabili tayo ng tights dyan guys. Ayan. Super ganda niya guys. And yung kanyang brand. Super ganda siya guys. Init sa katawan. Tapos bumili ako ng Ignayo na medyas. Super love it. Ayan. Ang price is $7.98. Ayan. Sa mga kids ko yan guys. Ayan. Dahil nakabaya ko ng slipper. Ayan. Cool. Ayan. Super ganda ng slipper. Ayan. Size medium kasi tamang-tama na sa akin. Actually, size L ako pero yung M na to is malaki na. Maganda siya. Then I bought black. Super love it. Ayan, black. Ayan, size medium din siya. Tamang-tama sa paa ko guys. Ayan, super ganda rin niya. Super love it. Then, kabili ako ng gold version naman siya, gold version. This one is brown version. Ayan, super ganda. Then, another brown ulit. Kasi para may mga pag nasira, may kapalit tayo agad. Ayan. Ayan guys. Then, we have also here, ayan, yung kanyang cream color naman siya. Super ganda naman siya guys. Ayan. Tapos, ito is black. Ayan. Maganda siya, guys. Black and black. Ayan. Super ganda ng ano na to, leather siya. Super maganda siya. Tsaka magaan siya sa paa. Ayan. Yung nabili natin. But then, nakabuy tayo ng mga ayan, pouches na transparent siya. With matching ribbon. Ayan. Then, nakabili tayo ng pearl na necklace. Kaya, ayan. Super ganda ng pearl na necklace na to. Then, pwede siyang mahaba. Pwede mo siyang i-double. Ayan yung kanyang locker. Super love it. Ayan. Ganyan siya guys. Ayan. Ayan. Magaganyan siya. Tapos, ayan. Kanina binili nating earrings. Super ganda siya. Then, nakabili tayo ng, wait lang guys nakabili ako ng lagayan ng ayan yung kanyang Pinky and Diana pouch din. Super ganda siya guys. Ayan, Pinky and Diana siya with my friends. Shopping ko kanina. Nakabili din ako ng lagayan ng mga aking mga cigarettes, cellphones. Ayan, pwede mo dalhin sa ano. Super ganda niya. Then, nakabili ako ng scarf. Ayan, super ganda ng color. Ayan. Ganda niya, guys. Nakabili ako ng passport holder. Dalawa leather siya. Super ganda. Passport holder to, guys. Then, nakabili ako ng pang ano sa regalo. Ayan, pang balot siya. Ang ganda nito. Daming color. Then, tsaka itong pouch na to, yan. Ayan, super love siya guys. Ayan siya, maganda siya. Tapos yung ganda ng ribbon niya, super love it. Then, wait lang guys ha. Pakita ko sa inyo yung pinamili ko. Kabili ako ng plain hand sheet. Ayan, para sa work natin yan. Para pagpawisin tayo, yan yung gagamitin natin. Then, nakabili ako ng alcohol. Ayan. Mabango siya. Super mabango tong alcohol na to. Ayan. Then, nakabili tayo ng Pantene.
Made in France siya, guys. Iba-ibang ayan, nakabili tayo dyan ng herbal essence. Super ganda siya. Marami siya, guys. So, ilang piraso siya. Ilan ang nabili ko nito? Ang dami. Ayan. Ayan, may stock pa na marami dyan. Super marami tayong. Ayan, super ang dami kong binili. Pantene. Ayan. Maganda siya. Bali, 1, 2, 4, 6, 8 packs ang nabili ko, guys. Ito siya, ang dami niya. Ayan, pang 8 packs to. Kaya tinanggal ko sa box. Naka-box na kasi to, guys. Kaya tinanggal ko lang sa box. Kaya ayan, ganda. Pampasalubong. Maganda siya. Then, nakabili tayo dyan ng, wait lang, guys. Napakita ko sa inyo. Ang ganda niya. Ang daming kaninang shopping ng friendship niya. Ayan, super ganda ng mga sandals nito, guys. Kasi malambot sa paa at saka hindi siya mabigat. Super dami ng pasalubong sa Pilipinas. Ayan, super ganda siya. Tapos, mga medyas. Ang dami kong medyas na pamili, guys. Andun pa sa tinago ko ng iba kasi sa kay Tiguang yung isa. Then, nakabay ko lang. Wait, there's more. Ayan. Nakabili ako ng ang relo na nakabili ako ng watch na ayan, Michael Kors. Ayan, ang design niya, guys. Super love it. Ayan, Michael Kors siya. Ayan. Ayan, super ganda. Ito yung gusto kong ang kanyang wristlet siya. Sobrang ganda siya. Ayan. Ito yung kanyang extension. Kung gusto mo paliitan o palakihan, ayan. Ayan, sobrang ganda niya, guys. I really love ang kanyang design. Wait lang. Super ganda niya, guys. O, tingnan mo. Palakihan ko to. Extension siya. Ayan. Ang price na is 4,000. Ayan. 4,200 sa pesos. Ayan. Super ganda niya, guys. May extension siya. Ayan. With tax kasi siya. May tax na sa. So, yung price niya is 4,200 na rin sa Pilipinas. Saka ang ganda niya, guys. Super ganda niya. Ayan. Michael Kors. Michael Kors. Ayan. Tapos, nakabili tayo dyan ng ano pa nabili ko kanina? Ay, yung earrings, guys. Wait. Pakita ko sa inyo. Nakabili tayo ng earrings. Then, nakabili tayo ng ito, Marc Jacob din to. Dual design siya. May daya siya dyan. May mga stone siya. Then, ito pwede siya. Tapos, ito din. Nakaraan. Super heart. Puro heart. I love heart. Then, nakabili tayo ng earrings. Ayan, super ganda siya. Pearl siya. Na parang Tapos, ito nakabili tayo ng terno din ng ating watch. Diba? Terno siya, guys. Ayan. Tinernohan natin siya with amethyst na stone. Ayan. So, super ganda siya, guys. Ayan. Then, nakabili tayo ng poly na earrings. Super love it. Ayan, sandali lang, guys. Nasaan yung isa nito? Ayan. Nakabili tayo niya ng ganyan. Pearl din siya. Turn na lang dito. Ayan. Yan, ganyan siya. Super ganda. May flowery siya. Ayan siya, guys. Ayan. Super love it. Diba? Ayan naman. Ito naman may amethyst na stones. Ang super ganda siya. Ayan. Amethyst. Ayan, super ganda siya. Turn na ng ating ganito. Parang pa-pearl ang design niya. Super ganda siya, guys. Kaya, ayan. Ang ating update for today. Ano pa ba yung nabili ko? Nakalimutan ko pa.
Yan lang ata nabili ko eh. Napakita ko na yung the rest sa inyo guys. Ayan. Ayan, nakita nyo na to ang emerald natin. Super ganda siya guys. Ayan, thank you so much. Ayan, super ganda ng pearl na to. Ayan. Yan, bagay sa ating damit yan kanina. Ito. Tapos nakabili ako medyas. Dami ko dyan biniling medyas. At saka nakabili ako ng duster. Pang summer na. Super ganda siya guys. Oh, look. Yan. Super ganda. Ganda. Yan. Pwede mo siya. Ano, itago ko. Another collections na naman tayo dyan guys. Para pag nakapag ganito ka, ang cutie sa social siya, diba? Kaya I really love this Michael Kors na watch. Ayan. Ipakabit ko to sa ano kasi ano siya, mas small ang kanyang ano, hindi siya magkatugma. Kaya ikakabit ko to, papakabit ko to sa riluhan, sa watch na gumagawa ng ganito. Kaya bukas na siya. Kaya super love it, Michael Kors. Super ganda niya. Then, andun pa yung medyas na binili ko. Wait lang guys eh. Love. Super love it. Ayan. Papakabit natin to bukas. Tanggalin ko lang ang price niya guys. Kasi para bukas may ano natin. May pa ano natin siya. Mapa-extension na natin kasi hindi siya kasya sa aking ano kasi sobrang iniksian nila masyado. Kaya bukas I will extend this kanyang extension. Ano ba tawag yan? Basta yun. Yun lang guys. Thank you so much for watching. I hope you like this video. Papakita ko yan sa inyo guys. Yung aking ito nabili ko rin to. Super cute siya guys. Oh. Yan. Ganyan siya. Above the knee siya. Ayan. Super ganda. Super cute. Tapos yan na guys ang sleeper. Ayan. Super ganda. Kaya I hope you like this video guys. Kaya thank you so much for watching. Ang ganda yan kasi summer na guys. Kaya ito yung ganda ng kanyang kulay ng damit. Thank you guys. Bye bye. Ayan. Super ganda din kasi turn na din sa pearl ko na necklace. Kaya ayan guys. Thank you so much. Bye bye. Please like and share. Comment down below kung ano pang gusto nyo makita sa aking video guys. Thank you so much for watching. Bye bye. Good night.